Legazpi. Yaon pa ko ngunyan na sa kuyang kwarto mismo, digdi sa St. Raymond Convent ng University of Santo Tomas Campus Rawis. Ano? Medyo baga maraot ang panahon. Sana daay na magdagos ang maraot na panahon. Yan sa tuyang pigpapangaji mga tugang na sabi nga ni na nalusaw na daaso itong bagyong parating, pero sabihin natin wag nang mabuo muli kasi nalusaw, pero baka magmabuo uli, mahirap po yun. Anyway, welcome po kamo sa programang Maray na Hapon at pwede po kamo magduman sa DCGB News Online sa Facebook, ano? At the same time, pwede man kamo mag-text kita live ba kita ngunyan sa 0925-811-3851, ano? O 0966-533-8475. Ngunyan aldaw ning Miyerkules, ano? At aldaw kung saan petsa 15 kang bulan ning Nobyembre, ano? So 30 days more, ano na, December 1 na. Okay? At siyempre mga tugang, malapit na talaga ang Pasko. Siguro ngunyan na panahon, handa na kamo kan sa idong mga ire-regalo sa kuya. Ikaw, Father, magregalo sa muya? Iyo man. O sige. Because remember, Christmas is sharing. Okay? God Himself shared His divine life with us. Yan baga, mga tugang, pinagkaloob ng Diyos ang kanyang sarili para sa atin. Kaya, pasalamatan ta ang Diyos. Kaya baga sa Bicol, Diyos mabalos. Ang Diyos ang magbalos. Yan. Ito naman kasi pag ang Diyos ang nagbabalos sa tuya, ibig sabihin, galing sa Diyos yun, ay talagang hindi magkukulang. Pero pag ang tao nagbabalos, minsan kulang sabi nga ni Kam, barya lang. Pero sa Diyos, talagang buong-buo po ito. Okay? Anyway, mga tugang, pwede po kamo mag-text sa kuya. Maduman na nga na ako sa kuyang Facebook. Ano? Siyempre, hanapon ko rin so DCGB News Online, parang mahiling ko ang sadiri ko. At the same time, mahiling ko mang ansa endo mga messages or comments. Okay? So ito po, isi-share ko na iyan. Pero siyempre, pakilike man tabi, ano? Pagkatapos i-share, pwede ka mo mag-comment, ano? So, para mag-iribahan kita. By the way, kunyan aldaw, kami mga Dominican, sa muyang ino-observe o sineselebrar ang kapistahan ni Saint Albert the Great. Yun. Siya po. Kaya nga digdi ang high school, digdi sa UST, may St. Albert Building baga. Yun ang high school. Yan, ang building kang high school. St. Albert the Great. Yan. So kaya, kasubago, alas 9 ng aga, si Father Ernesto M. Arceo, OP, yung dating rector ng Aquinas University na ngayon UST Legazpi na, nagmisa. Yan. Siyempre, so mga nag-attender, so mga high school. Kasi it's an affair of the high school. Kaya high school days daw nila ngayon. Okay? So binabati ko po ang mga taga-UST, high school department. Okay? Happy Fiesta po sa Indogabos. Okay? At sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ipapakilala ko si nga ni si San Alberto Magno. Yun. Tinawag siyang Magno. Yan, mga tugang. Kasi dakila. Yan, dakila siya mga tugang. Bakit masabi na ano ang kanyang kadakilaan? Anong nagibo niyang karahayan? Bakit tinawag siyang dakila? Or kung sa English, great. Ano? Or kung sa tuwi, baga sa Bicol, matibayunonon. Iyon, matibay yun. Okay? So anyway, medyo mauran-uran ko yan. Ingat-ingat po tabi kita sa tuyang mga pigigibo, lalo pag naglalakaw-lakaw, baka madulas ka mo. Maray na ang mag-ingat kaysa
tinatawag na careless. Ano? It's okay to be careful but not careless. Okay? Because we care for you, ano? We cannot care less for you. We care for you. Yan. Okay, syempre binabati po natin ang mga nakikinig lagi sa DCGB sa 729 kHz. At of course, si Gerald Aranya, pero may nakikinig yan. Kahit saan pumunta, dala-dala niya ang apps ng DCGB sa kanyang smartphone, ang apudkaan. So, DCGB Live. Okay? Matibayon talaga. Anyway, mga tugang, magayunon ang satuyang pag-urulayan. Sa first part, gusto ko munang ipakilala sino ba si San Alberto Magno. Ang Magno, mga tugang, ay hindi po yan ang hindi po siya ang apelyido ni Saint Albert. Siya po ay tinawag Magno or Great dahil sa kanyang kontribusyon o naambag sa tinatawag natin philosophy, theology at natural science. Kasi San Alberto, mga tugang, siya po ang patron kang mga scientist. So ginamit niya ang kanyang talino parang sa ganon maipahayag ang tungkol sa Diyos. Yan, importante kung ginagamit natin ang ating karunungan, katalinuhan, na ipapahayag natin ang kadakilaan ng Diyos. Kasi lahat ng gagaling yan sa Diyos. Okay? So, mga tugang. So, sa araw na ito, ating sineselebrar o ating pinagdiriwang ang kaarawan ni Saint Albert the Great or Alberto Magno. Siya po ay tinaguriang Magno o sa Tagalog dakila dahil sa kadalubhasaan. Madulubhasa po siya sa filosofiya, teolohiya, at sa sensya. Dalubhasa. Paano ka magpapakadalubhasa? Siyempre, ano ang iyong talent? Yan. So, dapat alagaan mo ang iyong talent. O kalimbawa, talent mong kumanta, alagaan mo yung pagiging singer mo. Hindi basta kumanta ka. So yun, nagpakadalubhasa. Yan po ang mahalaga doon. Ang ibig sabihin pagkadalubhasa, yun, pag-aaral po yun. Okay? At pagpapractice, pagsasaliksik, yan importante na tayo ay magpakadalubhasa sa ating mga ginagawa. Hindi tayo nagpapabaya. Okay? So yan po mga tugang ang magandang gawin natin sa buhay. Magpakadalubhasa. So sisimula pa lang talagang inspired na tayo sa buhay ni San Alberto Magno na importante pala diskubrihin natin ano ba ang talento o talino o kakayahan na mayroon ka. Yan. Halimbawa ako, may kakayahan ako magdaldal. Pagpaparadaldal. Pero siyempre, kung magdadaldal ako, with sense naman. Hindi yung pagpaparadaldal ka na para kang bua. Para kang bua ka iyan. Hindi yung para bua ta. Kadakol mga nabubua. Minsan nga ni ako solo-solo na digdi sa kwarto na nagingisi. Ka, Father? Bua? Nililibang ko lang ang sarili ko. I talk to myself. Yan, okay? So, yan importante. Magpakadalubhasa tayo. So, yan. Paano magpakadalubhasa? So, una, alamin natin ang ating mga kakayahan. Pag hindi mo pa alam ang iyong kakayahan, alamin mo na ngayon. Yan. Alamin mo na yan ngayon. Papaano? Siyempre, may mga testing din yan. Mga test, yun. Halimbawa, kung talagang magaling kang kumanta, hindi, lalo pang mag-exert ka ng effort. Hindi ka lang kumakanta doon sa CR, sa kubita habang nagpapaligo ka, kumakanta ka. Oh, my love, my darling. Yan ang mga tugang,
Siyempre kumakanta tayo. Yan. Kasi kung ma-develop, gusto mong i-develop ang singing voice mo, kailangan meron kang practice. Mame mi mo mo, mame mi mo mo. Yan ang mga tugang, may practice ka talaga dyan. Kasi kung hindi, hindi ka magiging dalubhasa. Kaya practicein natin. Sabi sa buhay Kristiyano, practicein natin ang pagpapatawad. Importante ba gayanoy? Pagpapatawad, nakatataon ng ginhawa. Ano? Halimbawa, magpatawad ka, di ginhawa ka. Pero kung halimbawa, hindi ka marunong magpatawad, di ginhawa ka ba? Hindi. Magkakaroon ka sakit ng puso. Ano? Atakihan ka pa sa puso. Parabing sabi nga, makidit ang sa imong puso. Yun. Huwag nang tigasan ang puso. Ano? Sabi nga, palumyain mo ang puso. Palambutin mo ang puso mo, hindi matigas ang puso. Kaya magpatawad. Yan ang importante, mag-practice. O si San Alberto Magno, prinactice niya ang kakayahan niya kasi gustong-gusto niya talaga pag-aralan ang sensya. Yung bagang naturalesa, yung nature, yung kalikasan. Yun. Maganda yun. At siyempre, kasi nga patron saint siya ng mga scientists, so dapat obserbahan mo ang kalikasan. Alam mo, ganun ang scientist eh. They do not interfere with nature. They observe nature. Okay? And then they respect nature. And then try to study the nature. Okay? They know what is the nature. Yun. Ang ibig ko sa nature, yung kalikasan. No? Halimbawa, ano ba ang kalikasan ng what is the nature of this microphone? O the nature of this microphone, siyempre, meron siyang vocal. Ayun, importante yan. Kasi paano naman ito makapag-salita? Hindi mo makapagsalita yan. Ano? Wala siyang vocal cord. Pero dahil may coil yun eh. May coil. Yun. Arog sa angkan. Arog kang halimbawa, ang mga halaman. Importante yan na dapat alamin natin ang kalikasan ng halaman. Kasi kung hindi, ganun din, masisira. O ganun din sa atin kapaligiran, lalong-lalo na sa kalikasan natin, na hindi natin nirerespeto dahil ating inaabuso ang kalikasan. Ano? Nandiyan pa rin ang problema ng basura. Yan. Kaya sana, pag-aralan natin anumang ikakabuti. Yan. Yan po ang ginawa ni San Alberto Magno. Mamaya, aking ipaliwanag pa rin sa inyo mga tugang, sino ba si San Alberto Magno? Ano ba ang kanyang mga nagawa ng siya'y nabubuhay pa dito sa mundo? Mag-break muna tayo, ha? Ang oras mga tugang ngunyan, 16 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda. Ang idolo ka nasa, dainang iba Joe Salceda. Palagasan pagatudnin, serbisyo asin pagpadaba. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. dako lang na
Gibuhan padaguspan pagserbi ni Joey. Joey ang satuyang kongresista. Joey mabuot matinabang. Joey idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey. Ang Jim's Coffee may bago pre. May twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa. Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix. May twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix. Ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix. May twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P! Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! This ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ang Fulvic Mineral is the best sa akin kasi lahat dala niya. Sugat, bukol, high blood, lahat-lahat na nakadala niya lahat. Pampalakas at saka lahat na sugat at saka kaya niya gamutin. Saglit lang, 2-3 oras, ayos na. Brother Ramon Servidad, 62 years old. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Bawal na usok sa atin, baka ako higa, hindi nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Okay, balik po tayo giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. At gusto ko pong batiin si Irene Hiralde. Maray na hapon po, Father. Shout kina Amable Samar at Sally Samar of Pilar Sorsogon. Thank you, Irene. Taga Pilar ka man? Iyo, siguro. And of course, ang sa kuyang amiga na all the way from Malabon, no? Si Lulu Nava, and of course si Jess, nayaon dyan sa UST Legazpi Hospital, ano? And of course si Manay Ampi, ano? Si Manay Ampi Botol Acuestas na nagdadog sa tuwing ngunyan dyan sa Sampaloc, Manila. Okay? So, ngunyan daw, sabi ko nga sa tuyang sinisilibrar ang kapistahan ni San Alberto Magno. Kasi bago sabi ko sa Indo, siya po ay tinawag na dakila
or dalubhasa kasi nagpakadalubhasa po siya sa kanyang kakayahan o sa kanyang passion, lalong na sa sensya, okay? Teolohiya, saka filosofiya. Yan. Pinag-aralan niya talaga yun. So, kaya nga, dakulaon po na bagay ang naiambag niya sa simbahan, lalong-lalo na ang isa sa mga estudyante niya ay naging sikat na sikat. Si Santo Tomas de Aquino. St. Thomas Aquinas. Si Santo Tomas na taga-Aquino, Italy. So, yan po ang talagang masasabi natin. Magaling talagang teacher. Kasi pag may magaling kang estudyante, kasi magaling ang teacher. Pag hindi magaling ang teacher, hindi rin gumagaling ang mga estudyante. Kung ang teacher walang ibang ginawa kundi bumagsak, nagpabagsak, bagsak ng bagsak. Kasi mahina ang teacher na yan. Hindi natututo ang mga estudyante. Kaya maganda po yun eh. Kaya maganda ang ginawa ni San Alberto Magno. Sa kanyang pagtuturo. Pag nagtuturo ka mga tugang, ikaw ay nagbabahagi. Kaya sa araw na ito, ating pasalamatan si San Alberto Magno sa nang siya nabubuhay pa dito sa lupa, kanyang pinakinabangan ang lahat niyang mga kakayahan, ang kanyang talino. Yun. Alam mo, siya po ay isinilang sa Timog Alemanya. Okay? Sa Germany. Ako po ay pinalad na mapunta rin po sa Cologne kasi si San Alberto Magno, doon po siya inilibing. Napunta po ako noong 1988, June 1988. Kasama ko yung kaibigan kong Amerikana. Nagkita kami sa London. At tapos naging kaibigan ko. Yan. At anong pangalan? Si Marie Snook. Marie Snook. Yan. Sinilang po siya sa Luengen, Swabia. Yan po yan sa Timog Alemanya noong 1206. Yun. Alam mo, 3 bagay ang naging alituntunin niya sa kanyang buhay. Maganda po ito, nagayahin natin. Yung kanyang parang principles in life. Alituntunin. Alam mo, may life principle baga tayo. Ay importante sa buhay, magkaroon ka ng prinsipyo sa buhay. Hindi yung kung ano ang agos, bahala na. Iba ang prinsipyo sa buhay, bahala na. Hindi po pwede yun eh. Kasi wala kang patutunguhan yan eh. Ang importante, ang prinsipyo mo sa buhay, at tularan natin ang 3 prinsipyo na isinabuhay ni San Alberto Magno. Ang una ay ang buhay manalangin. Yan, prayerful life. Alam mo, importante yun. Ang pagdating sa prayer, faith po yun, element. Kasi ang taong nanalangin ay may mga taong naniniwala. Kaya mga taong hindi naniniwala, hindi nagdarasal yun eh. Tinatamad pa mang magdasal. Pero yung mga taong nagtutubod, nangangadji, nagdarasal po yan. So, kaya manalangin tayo lagi. Hindi naman talagang utos ni Kristo, di ba? Pero ang utos, ang tentasyon ni Satanas, huwag ka magdasal. Hindi ka pinakikinggan ng Diyos kasi masamang tao ka. Hindi ka pakikinggan ng Diyos. Paniniwalaan ba ninyo masabi? Hindi ka paniniwalaan ng Diyos kasi makasalanan ka. Hindi ka pwede. Mali po yan. Huwag mong pakinggan ng demonyo. Maraming demonyo dyan eh. Baka minsan tayo nagiging demonyo rin eh. Through our negative comment, through our negative remark. Instead of inspiring remark. Dapat magbigay tayo ng inspiring remark. Kaya nga, manalangin. Magdasal lagi. Kasama sa pagdarasal, ang pangalawang alituntunin ni San Alberto ay ang mag-aral.
Yan, bilang Dominican, napakahalaga po sa amin ang mag-aral. Ay, kaya ito alauna hanggang 2:00. Parang nag-aral na rin kayo. Kung sa pakikinig, alam mo, yung taxi driver, kahit hindi po siya pumapasok, maraming alam kasi nakikinig. Yun po ang number 1. Ang taong nakikinig, sa mga tao, o nakikinig lalo na sa salita ng Diyos, ay nag-aaral, nagsasaliksik, ay talagang matututo at magkakaroon ng karunungan at kaalaman. Importante yan sa buhay ng tao, na kahit sabi nga, ay hindi siya pumasok sa eskwela, pero maraming alam. Bakit maraming alam? Kasi pala nakikinig. Yun, lalo dito, alauna, hanggang 2:00, nakikinig po tayo. Marami kayong natututunan, siguro naman. So, lalo ngayon, natututunan ninyo, sino ba si San Alberto Magno? Ano ba ang kanyang mga magandang iniwan dito sa mundo? O sabi ko nga, manalangin, prayerful. Pangalawa, mag-aral. Magdasal, mag-aral. At ito po yun. Yung sabi nga sa Dominican, our preaching, ito, salvation through preaching. Kaya magturo. Kaya alam mo mga tugang, nagtuturo. Alam mo, bagamat hindi ako nagtuturo ngayon sa eskwelahan, pero araw-araw nagtuturo ako sa pamagitan ng radyo, ng DCGB. At ako'y pasalamat na pasalamat sa pamilya ng DCGB. Kasi sa pamagitan ng radyo ng DCGB, tayo ay nakapagtuturo. Nagtuturo tayo, tinuturuan natin ang mga nakikinig. Importante yan natututo tayo. Yun, sana matuto naman tayo kahit na minsan nga na mahirap din ang boses ko, parang may problema ang boses ko. But anyway, magturo lang. Hindi yung turo ka lang turo, iba naman yung turo ng turo sa magturo. Kasi ang iba dyan, turo ka lang turo, pero hindi nagtuturo. Yun, dikta ng dikta. May mga teacher bang ganyan? Okay, class, get your pencil and get your paper at I will do to dictate. Sulat ninyo ito, dictation. Ano ba? Para kang ikaw ang gumagawa ng dinidikta mo na lang. Hindi ka nagtuturo, dictation lang po yun. But important dito, natututo ang mga estudyante. Paano masasabi natututo ang mga estudyante? Pag tinatanong mo sila, di ba may recitation? Yun, isa yun. At the same time, halimbawa, sa quiz, pag may quiz, may test, kung ang estudyante talaga na tinuturuan mo natututo, di ibig sabihin, mataas ang marka niya. Pero pag hindi natututo, bagsak siya. Yan. Kaya, importante yan mga tugang. Ang pagtuturo kasi, hindi naman lahat formal education. O kayo, halimbawa, estudyante ko kayo, pero wala akong marka. Hindi ko kayo minamarkahan. Kayo nang bahala. Ako po, na nagturo ako dito sa Aquinas University nung panahon, sabi ko sa mga estudyante ko, college, saka high school, sabi ko sa kanila, pangunang araw pa lang, sinasabi ko na sa kanila, hindi ako magbibigay ng marka sa inyo. Ako lang ay tagalista ng marka ninyo. Kayo ang gumagawa ng marka ninyo. Papaano? Halimbawa, pag absent kayo, so paano, ano yung mamarka ko sa iyo? Absent. Halimbawa, sa recitation, hindi kayo nagre-recite. Alam mo, nung ako nagtuturo dito, ang ginagawa ko sa mga bata, bibigyan ko sila ng yung nila, yung parang class attendance, yung pong 1/8 yun, card, bibigay ko pangalan, roll call, tapos ibibigay ko sa kanila. At the end of the day, at the end of the class, kukolektahin ko yon. Pagkatapos, pag naka-recite sila na tama, put 1, yun. Kundi, counted na yun. May yun, halimbawa, kung marami kayong na-recite, 20. Okay? 20 times in one grading, first grading, third grading, second grading, fourth grading. So, yan, for semester. Yan.
O midterm. Yan. Kung marami kayong na-recite at marami kayong putuan, i-add ninyo yun. May equivalent yun sa recitation. Ganun din sa quiz. Ganun po ako magturo. Ano? So, yan ang maganda magturo ka. Dapat yung mga bata talagang natututo. O, tulad ngayon, natututo rin siguro kayo. So, maganda po ito 3 alituntunin sa buhay ni San Alberto na dapat nating gayahin. Ang una, magdasal. Yan, magdasal. Pangalawa, mag-aral. Pagkatapos, pag nagdasal ka na, nag-aral ka na, ibahagi mo naman sa iba. Huwag ka naman maging swapang. Ano? Ibahagi mo sa ibang tao. Kaya ito ngayon, ibinabahagi ko sa inyo. Ano? Ang aking kaalaman o karunungan. Yan. So, importante mga tugang iyan. So, gusto ko rin batiin bago tayo mag-break si Edwin Magalona. Good afternoon, Father. Watching from Manila. Wow. Thank you very much, Edwin. At tayo po ay mag-commercial muna at magbigay ng tamang oras. Ang oras po ngayon is 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Nor Buyon. Pasarapin ang lutuin with Nor. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Cali, Cali, bubbly Cali, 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 para sa perky ang blue, Cali, bubbly ang sarap, Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, bubbly Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. There's no time like the present to serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Nayaon pa ko ngunyan sa sakuyang kwarto mismo, digdiyo sa kumbento mi sa UST. At gusto ko pong batiin si Ma'am Milagros Ricafort. Thank you, Ma'am. Former din po siya ng Aquinas University nung panahon. Ano? Sinundan po siya ni Sir Romulo Lindio. Okay? Si Dr. Ricafort. Yun. Ano po siya? Dating dean ng BA, Business Administration. At during that time, nakapagturo din ako ng panahon sa BA, yung inatawag na business ethics. Actually, meron pa akong handouts ng business ethics, professional ethics. So, importante po kasi bilang teacher, dapat ituro talaga natin sa mga bata ang tama. Yun, ethics, importante yun sa ethical issue. Yan. Anyway, balik ko sa tuwang pinag-usapan tungkol kay San Alberto Magno mga tugang. Maganda itong kanyang alituntunin na dapat nating gayahin. Okay? Ang number 1, ulitin ko sa mga kabubukas lang po ng kanilang mga radyo o kapanood pa lang po sa atin ngayon sa DCGB News Online. Ang kanyang mga principles in life ay una, magdasal. Yan po talaga magdasal. Pangalawa, mag-aral.
combination po yun eh. Yung sa amin nga sa Dominican, may sinasabi, contemplata, aliis tradere. Yun. Whatever you na contemplated, okay, should be shared to others. Okay, contemplation. You have to contemplate. Ano? So yun po mga tugang, ang importante sa buhay na tayo ay mag-aral. Ano? Pag-aralan natin. Huwag mo sasabihin, Father Butch, ano na po ako? Gurang na ako. Ano? Di na ako mag-aaral. Alam mo, kahit gurang ka na, di ba? Mag-aaral ka pa rin. Ako natutuwa ako kay Manay Sally Samar. Si Manay Sally Samar, mga tugang, palagi nakikinig yan. Pagkatapos, taga Pilar Sorsogon, palagi may, mayroong, tawag nito? Notebook. Sabi, Father, yung notebook ko, puno na eh. Nagpanibangon ako ng notebook kasi, halimbawa, pinag-usapan natin ngayon. Siguro, tanungin mo si Sister Sally Samar, ano ba ang tinuro ni Father Butch sa araw na ito tungkol kay San Alberto Magno? So sasabi niya, Father, natutunan ko kay Saint Albert the Great ang 3 prinsipyo niya sa buhay. Ano yon? Magdasal, mag-aral, at magturo. Yan. Kaya naturuan niya si Saint Thomas Aquinas. Yan. Yan mga tugang. So, naging professor siya, sabi nga, ng pinakamatanyag sa universidad sa Europa. Katulad ng nasa lungsod Cologne, Paris. Napunta na pa ako sa Cologne, Germany. Siya po ay naging professor sa Paris, University of Paris. Wow, galing ha. Sa Ratisbonne at Lyon. Okay? Sa France po ito, sa Lyon. At ang lawak ng kanyang pambihirang karunungan ay nakapagpapahanga sa buong daigdig. Talagang napakahalaga yung ginawa niya, no? Magaling kasi nga nag-aaral. Yun. Narinig ko rin po mga tugang yun. Sila sabi na bilang mga tayo yung mga nangangaral ay dapat mag-aral. Yun. Importante. Kaya maganda yung teaching eh. Kasi pag ikaw teacher, nag-aaral ka rin. Hindi yung hindi ka naman basta-basta magtuturo na hindi mo pinag-aralan ang iyong ituturo. So maganda po 'yun. So talagang maganda 'yan na nag-aral. Ang mangangaral ay kinakailangan magdasal, mag-aral at mangaral. Yan. Mangaral, magturo. Maganda pala 3 rhyme. Gamitin natin ang sasarip na manalangin, sabihin natin magdasal, mag-aral, at mangaral. Yun, mag-aral upang mangaral. Yung magturo, kasi nakakapangaral tayo pag tayo ay nakapagtuturo. Yun. Siya po ay nangaral sa mga estudyante nung panahon. At nagkaroon siya ng, sabi ko nga, estudyante na isa sa pinakamagaling na estudyante na kanyang pinotektahan kasi siya po ay mabait na teacher, ay si Santo Tomas ng Aquinas. Noong panahon, binubuli si Tomas kasi si Tomas Aquinas po, mga tugang, ay matabaon. Mataba. Kaya ang tawag sa kanya, dumb ox. Pero alam mo, sabi niya, mag-ingat kayo, huwag yung tatawagin na dumb ox. Ano man dumb ox sa Tagalog? O baka na, Pero sabi mo, alam mo, darating ang panahon na siya ay magiging tanyag at na ganyang ginawa ay babasahin ng mundo. Tama nga naman yung Thomistic learning. Hanggang ngayon ginagamit po yun, yung Thomistic theology o philosophy. Maganda, marami siyang itulong. So talagang babalikan ko, sinasabi ko kanina, pag ang teacher magaling, may magpo-produce din ng mga magagaling na estudyante. O ganun yun, di ba? O halimbawa, kaysa mga board exam, kung talaga ang mga teacher ay talagang masisipag magturo, yung mga estudyante ay sisipagin din mag-aral. Yan, importante yan. So, magandang inspirasyon talaga. Noong 1260,
matugang, napili siyang obispo ng Ratisbon, Germany. Kaya yun pa nangyari, naging obispo siya. Pero hinawakan niya ang katungkulan ito sa loob ng 2 taon lamang. Bakit? Nag-resign. Okay? Nag-resign siya. So, actually sinabi naman niya na I would rather teach rather than to be just stagnated. Ano? Maganda po yun kasi minsan pag ikaw ay administrador, nandun ka na lang. Ano? But if you become an itinerant preacher, ibig sabihin ikaw ay talagang nakakalakop baga, ano? Ikaw ay nagpupunta dito, nagpupunta doon. So yun po, kaya mahirap din ang isang teacher at the same time administrador, mahirap kasi halimbawa, pag may meeting, iiwanan niya yung mga estudyante. Kawawa yung mga estudyante. Kaya mas maganda, pag teacher lang. Ano? Wag nang, minsan, Father, kulang kasi ang administrador. Kasi minsan, nakakawawa talaga ang mga bata, ang mga estudyante. O halimbawa, administrador ng eskwelahan. O may meeting dito, may meeting doon. O, may conference dito, may conference doon. So, hindi siya makapagtuturo. Lalo nagkakaroon ng conflict of schedule. Kaya maganda po yun na ang ginawa ni San Alberto Magno ay kanyang, yung katungkulan niya bilang obispo, ay kanyang nagpakatotoo lang siya. Sabi niya, tama na itong 2 taon, nag-resign siya. Hindi po naman masama mag-resign Hindi po. Basta magpakumbaba ka kasi you cannot, sabi nga, mahirap po yun Ano? Magsasuffer ang isa. Sabi nga, you cannot serve both God and Mammon. Dapat talaga, sana maging faithful. Kaya ako'y hanga kay San Alberto Magno sa kanyang katapatan, ano? At sa kanyang mapakumbabang ugali. Okay? Kaya pagkatapos muli siyang nagsulat ng mga aklat, ano? Nung matapos siya na maging obispo, kasi nag-resign, yun. Alam mo ang mga sinulat niya, mga kaibigan? Ang pag-iisip ng pangunahing pilosopo ng mga Griego na si Aristotle. Kaya yun maganda, pagdating sa filosofiya, si Aristotle. Yun, pinag-aralan din ni Santo Tomas Aquinas po yun. Ano? At ang kanyang hinubog sa diwa at aral ng Kristyanismo. Bagamat si Aristotle, mga tugang, hindi po siya Kristiyano, pero may mga aral siya na sabi nga, you can Christianize it. Okay? So yun. Wala naman kasi masama doon Ano? Ang importante, nilalagay lang natin sa tamang lugar. Yan. Okay? So anyway, mga tugang, babalik mo si Father Butch at sana may natututunan kayo, ano? At isa pang maging magayon na ni San Alberto Magno, yung kanyang debosyon sa mahal na Birhen. Okay? Napakaganda po yun. Ano? Yung sa Blessed Sacrament, maganda po ito. Arugan natin yan. Kaya sabi nga, ang mahal na Birhen, ang naging kasangkapan niya na pumasok sa orden ng mga Dominicano, Order of Preacher. Okay? Sinabihan siya, follow the rule of the Friars Preachers. Kaya ang Friars Minors, ito po ay mga Franciscan. Kami mga Dominican, Friars Preachers. Okay? At malaki po ang naiambag niya. Sumulat siya tungkol sa Santissimo Sacramento na siya ang datnan ng kamatayan noong 1280 sa Colon. Okay? Ito po ang sinabi niya. Para kay San Alberto Magno, ang pananampalataya at katwiran ay di dapat magkakatunggali. O hindi po talaga magkatunggali. Ano? Ang faith and reason. Sapagat isa lang ang hinahanap. Ano ang hinahanap natin? Katotohanan. And there's only one truth. Okay? Anyway, matugang nga oras tabi ngunyan, 47 minutes after
1 o'clock. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3 plus 1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3 plus 1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Gyms 3 plus 1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon ni maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugkos, harmonia, ipagtinarabangan yan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. With GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Okay, dumako na po tayo sa uling bahagi ng ating programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. At mga tugang sa tuyang ngunyan na aldaw, petsa 15 kang bulan ning Nobyembre, ang ngunyan na Miyerkules, ang kapiestahan ni San Alberto Magno. Yan. Dahil ko aram kung digdi sa parokya sa Albay, kung igwa ng piyesta digdi Saint Albert. Ano? O, wala yata kung nababalitaan. Ano? Saint Albert the Great. Ano? Pero San Vicente Ferrer, marami yun eh. Ano? Lalo sa Camarines Sur. Pero dito sa Legazpi, of course, may ano pa, San Vicente Ferrer, meron doon sa Ginubatan din eh. Alam ko yun. Santo Domingo, meron. Kasi Santo Domingo Almay nga, sa Kasamatakon, yun. Pero Santo Tomas, ewan ko kung meron ditong patron na Santo Tomas. Ano? Please refresh me. Kung igwa. Pero San Alberto Magno, parang wala, ano? But anyway, itong mga talambuhay ng mga santo, na aking ibinabahagi, ay sana magbigay ito ng inspirasyon sa atin. Ano? Tulad nga yung tatlong bagay. Ano? Huwag yung kakalimutan ha. Yung tatlong bagay na magandang gayahin kay San Alberto Magno. Yung magdasal, mag-aral, at mangaral. Yan. Ano? May al. Yan po mga tugang sa tuyang gayahin. Kasi hindi natin magaya ang mga bagay-bagay na talaga nasa loob niya, pero at least magayan natin ang kanyang mga ginawa. Kasi pag ang tao may ginawa, magagaya mo ano ang ginawa niya. Yan, nagpakadalubhasa, ano, sa pangangaral, pag-aaral. Yun, grabe nga, practice lang naman yan. Pag nasanay ka na, madali na. Ang problema kasi minsan, negative thinking kagad ang ating pinaiiral.
dapat wag naman negative. Dapat importante positive. Kaya nga, whenever we pray, our mind become positive. But whenever we do not pray, we allow the temptations of saying, oh, wag ka magdasal. Wag ka na magdasal. Pagod ka na, di ba? Tulugan mo na lang. Darasal ka pa. Oh, wala naman nangyayari. Sasabihin, hindi ka nang pakikinggan ng Diyos. Wag po natin pakinggan mga taong ganyan. Kasi unang-una, sinaguhusga na kaagad. Alam mo, sabi ng Panginoon pray and never stop praying. Yan maganda mga tugang. At least sa ebanghelyo sa araw na ito maganda rin sa ebanghelyong ito, gusto ko ring iugnay ang ebanghelyo sa araw na ito tungkol sa pagpapasalamat. Kasi alam nyo, mayroong mga lepros, yung mga kitongin, 10 kitongin na nagmakaawa kay Lord. Habang sila papunta kay Jesus doon sa Jerusalem, ay sabi niya, humingi sila ng tulong. Pero alam mo, sabi niyo, Jesus, Guro, maawa ka sa amin. At sinabi naman ni Jesus sa kanila, umalis kayo at humarap sa mga pari. Yun, mga pari. Anong gagawin? Parang mangyari na gumaling sila habang naglalakad. Kasi kitongin. Gumaling sila. Kaya lang ang pagkakaiba dito, una yung 10 nagpatira pa, sa paanan ni Jesus, pagpasalamat sa kanya. Pero isa lang ang nagbumalik. At ito pa ay hindi Hudyo. Samaritano. Minsan meron tayong ugali. Dapat lang, hindi ba? Minsan may mga bata, may mga anak na entitled. Sabihin sa kanyang nanay, dapat lang, tay, pag-aralin mo ako obligasyon mo yan, di ba? Pinangaki mo ako. Grabe ka naman. Bastos na aki na iniho. Hindi talaga yan. Pangit yan. Dapat marunong tayong magpasalamat. So, alam mo yung 10, it's never their habit to say thank you. Yung maganda, bata pa tayo, sanayin na natin yan. Every day, thank you, Lord. Thank you, Lord. O thank you, Mommy. Thank you, Daddy. O ito na lang. O sumasakay tayo sa tricycle, sa mamang driver, o sa jeep. Kailan ka ba nagsabi na inabot mo yung pera mo? O ito po ang pamasahe ko. Nagsabi ka, nagsabi ka bang pasalamat? Thank you siguro, we take it for granted. Ito ang problema most of the time, we take things for granted. Ito na nga si Father Boots, nagpapaalala lang tabi sa inyo. Huwag naman natin kalimutan magpasalamat lagi. Pasalamat sa nanay, sa tatay. Hindi yung kung kailan ka lang nakatanggap ng malaking bagay, saka magpasalamat. Alam mo, ito na lang binuhay ka ng nanay mo, binuhay ka ng tatay mo, pasalamat ka. Importante yan Ano mang bagay, salamat. Kahit maliit na bagay, salamat. O sa gwardiya, si RR, gwardiya namin dito. RR, nakikinig ka. Pag halimbawa, pinayungan ka kasi umuulan, o kung hindi, pinayungan ka kasi mainit. Siyempre, sasabihin ni Father Boots, thank you, RR. Seryosa. Thank you. Ganun po talaga. Thank you. Ano bang maliit na bagay? Palaging wag mo sasabihin, ay, maliit na bagay yan. Bakit mo sasabihin pang thank you? Mali po yun. Minsan may narinig ako kasi minsan, ganito po ang expression. Sa Espanyol, sasabihin na, muchas gracias. So, sasabihin sa'yo ng iba, no hay de qué. Sa Chinese naman, xie, kasi buketse. Buketse. Or parang don't mention it. Buketse. Okay? Duubutsi ko buketse. Buketse. Yun. Okay? Don't mention it. Yung problema minsan parang don't mention it. Dapat sabihin na lang, thank you. At sasabihin ng iba, don't mention it. No. Sabihin naman, you're always welcome. Pag sinabing thank you, ang dapat ang sagot doon mas maganda, welcome.
kesa don't mention it. No hay de qué sa Espanyol. Bakit ka magpapasalamat? Kaya nga minsan, may mga taong hindi marunong magpasalamat. Kasi minsan, tayo rin ay nagtuturo na bakit ka ba magpapasalamat? Malit na bagay yan. Bakit? Papasalamatan ba lang natin yung mga malalaking bagay na natanggap natin? Ugaliin natin. Make it a habit. It's a virtue. And the virtue or habit is a repeated act. Inuulit-ulit natin yan eh. Importante pa, ulit-ulitin natin. Sabi ko nga sa mga bata, pag nagkukumpisal sila sa akin, kay Father Butch, ito ang sinasabi ko madalas. Ano bang mabuti? Magsinungaling? Hindi. Ano bang mabuti? Gawin muli. Ano mang masama, wag nang gawin. Okay? So, ang ano doon, itama na. Ano mang masama, itama mo. Kasi ang masama, hindi na itatama ng isa pa rin masama. Kaya pangit po yan. Alam mo, napakaganda po na sana natututo tayo. Malaking tulong. Pag-aralan natin ang mga talumbuhay ng mga santo. Lalo ngayon, ang buhay ni San Alberto Magno, malaking tulong talaga. So pag-aralan natin ang buhay niya. Ano bang magagaya ko sa kanya? Yun, sabi ko nga, 3 bagay ang pwede natin gayahin. Yung kanyang principles in life. Alam mo, maganda po yun. Tinatawag meron kang life principles sa buhay. Yan. Ang life principle ka sa buhay, B stands for blessing. So I am a blessing because I am a gift from God. Yan. Since I am a blessing, I am a gift from God, so I am a gift to you. Okay? Yan po ang importante. So, handog, yan ang aking principle in life. So, yun. So, how can I be a blessing? Then, yun nga, live every day a blessing. Okay? Bless yourself so that you can bless other people. Kaya madalas sinasabi ko pag umaga, Lord, bless me so that I can bless other people. Yun. And deliver me from any evil of the day. Yan. Napakahalaga po mga tugang iyan. So, may natutunan tayo sa araw na ito. So, napakaganda po. Tuwing 1:00 hanggang 2:00, nakikinig po kayo lagi. So, anyway, ang susunod na programa po, maganda rin po yun. Gamitin natin ang ating talino. Magnegosyo. Negosyo time po yan, Maganda po yan. Anyway, gusto kong pasalamatan si Ronald Baldo sa ating technical, and of course si Jerome Martinez sa production, at saka si Krisha Litana. Ito po muli si Father Butch Bombase OP nagsasabing Diyos mabalas po sa Indogamos, at sa susunod magkita-kita tayo ulit bukas, okay? Lunes hanggang Sabado, marhay na hapon with Father Butch Bombase. Bye-bye for now. We see